Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang tanghali, mga tambalani sa mga kabisya, mga kabasic. Hi partner! Hi partner! Hi mga kabisyo! Kumusta po kayo ngayong araw ng Huwebes? Masarap po ba ang ulam? Uy, patikim naman. Kanino? Ha? Doon sa ulam? Doon sa ulam pa. Anong tikimang nasa isip mo? Ulam nga pala. Bulalo, menudo, adobo. Sarap. Yan, sarap. Nino? Ha? Nino? Nung ulam. Masarap. Yung ulam. Yung ulam Nino, ni nanay, ni tatay, correct. ni ate. Very good. Very good kung ganon. Kung masarap si nanay. Yung ulam Yung ni ulam nanay. ni nanay. Meron kasi naman itong may isa kasi tayong tambalanista eh. Oh. Sabi niya kanina, bago mag-start yung program, nag-message, sabi niya, Dear Nicole and Chris, tambalanista since 2011. May crush po akong nanay sa office namin. Yun, kaya naalala ko yung masarap na nanay. Masarap na nanay. Sa bagay, may ganun din naman talaga. Oo, na masarap na nanay. Nanay na masarap magluto ng ulam. So yung tambalanisa natin, yun yung eksena niya. Sabi niya, meron daw siyang crush na nanay sa office sa kanila. Sabi niya, mali daw ba magka-crush na nanay? Kasi, wait lang, balikan ko yung message niya. Sabi niya, ayun. Paano naman po kasi, kahit na po medyo may katandaan na, talaga namang napaka-hot pa rin. Masama po bang magka-crush sa nanay na? Thank you, tambalan, and God bless. Hindi kasi ako makakonsentrate pag nandyan si nanay. Di ba ang pangit? Yung pala parang ang pangit, di ba? Ayan, dumadaan na si nanay, di ba? Oh my God, si nanay, di ba? Di ba? Hindi, pagka kasi palitan natin, instead of nanay, hot tita. Di ba? Si ma'am. Si madam. Si madam. O kaya di ba? Hot tita. O kaya anteng malupet. Ganon. Ganyan, di ba? Hindi masama magkagusto. Kasi lahat naman po tayo may mga mata. Ibig sabihin, hindi masama mag-admire. Di ba? Lahat tayo ganon. Kahit naman na kasama natin or mahal natin yung mga mahal natin sa buhay, di ba? Pagka may mga dumadaan din naman na may mga itsura, magaganda yung katawan, o di naman kaya kahit hindi literal na dumaan na physically, yung sa telepono, yan. Hindi ba't minsan na takang-taka ka, bakit paulit-ulit yung sound? Parang paulit-ulit yung sound. Ilang beses mo pinapanood yan? Kasi alam na this, di ba? Maaaring ina-admire niya kung ano man yung ina-admire. Correct. It becomes bad kapag may ginawa ka na about it. Kapag ka-inaksyonan mo na ay yung pagkakaroon mo ng crush kay nanay. So obviously, kapag nagkukulong na kayong dalawa, yung wala ng tao sa office pero kayo na lang ang natitira. Kapag ang trabaho ay pagtatrabaho na sa isa't isa. Kapag ka ganon, naku, sabi ng pabo! Bagay na bagay talaga sa yung character. Wala pong effects yun, mga kabisyo. Wala, hindi kami, alam mo, very natural. Sa lahat ng DJs dito, kami lang po hindi gumagamit ng voice changer. Ginagamit lang po namin yan kapag trip namin kumanta at feeling natin kailangan gumanda yung boses natin. Pero, naku, sabi ng pabo! Diba? Natural. Aabangan namin, so this year, pwedeng ganyan yung effects mo. Yan yung pabo. Next year, gusto namin Mina Bird. Sige, pwede. Alam mo naman, ganyan naman tayo eh. Gusto natin ng mga challenges sa life. Gusto natin ng mga struggles and problems. Correct. Hindi, diba? Pero it becomes a problem. Walang masama. Walang masama. Pag nagagandahan ako sa kanya. Or
kung halimbawa parang hindi ako makakonsentrate. Well, una, hindi na maganda yon kung hindi ka na nakakatrabaho. Diba? Kasi dapat kapag ka nagtatrabaho ka, nagko-concentrate ka sa trabaho mo at hindi sa katrabaho mo. Yes. Diba? Ganun. Walang masama na magpakita ng appreciation sa isang tao. Physically, well, pwede. Tsaka syempre yung kabaitan din, na-admire natin yung ganyang klase ng ugali sa isang tao. Correct. Alam mo, crush ko siya. Kasi ang bait niya sa akin diba? May mga ganun. Diba? O kaya, crush ko siya kasi ang tali-talino niya. May ganun na parang wala talaga itsura pero dahil ang galing magsalita o di naman kaya matalino talaga. O kaya yun nga, sabi mo nga partner, mabait. Parang nagkakakrush ka na rin, 'di ba? So, walang masama. Nagiging masama lang kapag may ginawa ka na hindi tama at alam mo 'yun. Tama 'di ba? yun. Basic. O kapag ka nagme-message ka na sa kanya ng ma'am, ano suot mo? Ma'am, pwede bang video call tayo? 'di ba? Pagka mga ganyan na sinong kasama mo diyan? 'di ba? O di naman kaya, ma'am, baka naman paisa naman. Wagka alam mo sa sarili na hindi na paisa naman kung ano man yun. Hindi kung paisang cash loan gano'n. Diba? Kung salary loan, advance. Kung gano'n carry. Pero yung mga advances na, alam mo na, basic, hindi na namin kailangan isa-isahin kung ano pa ba yung mga sinasabi mong gano'n. Sasabihin diba? mo, isa lang. Dalawahin mo na. Oo. Kaya ko pa. Dalawang salary loan. Kaya pa ng budget. Yun. Diba? Hindi. Memorize mo na yung kabisyo. Kung alin yung sinasabi namin na lalagpas na dun sa admiration. Pero kung yung nagagandahan ka lang, may mga ganun na parang ang sarap mong titigan, ang ganda mo. O kaya, di ba may mga ganun na... talaga pag ikaw nagsasabi, iba yung dating? Bakit? Masarap titigan, maganda. O ano masama doon? Ba't ako? Ano? Nagkakaroon ng ibang kahulugan sa pandinig namin. Magsasalita na naman yung pabo. Naku! Sabi ng pabo! Wag bigyan ng meaning lahat. O, di ba? So, syempre, malamang kung nanay yan, may posibilidad, malaki ang posibilidad na may tatay din. Yan. So, dun sa part na yon, basic. Alam mo nang gagawin mo? Wala kang gagawin. Admire lang from a distance, ganun. Kasi may tatay yan. At balita ko yung tatay, nakapartner ni nanay, nako, ang tatuan. Lagi naghahasa ng itak yan. Correct. Habang naghahasa ng itak habang nagpapadagdag ng tato. Isipin mo yun. Ganon yung image nung asawa nung nanay na crush mo. Diba? So mag-ingat. Wala masama na magkaroon ng admiration. Again, it's just an indication or parang you're just showing appreciation. Yep. Nagkakaroon lamang talaga ng pagkakamali dito kapag nagkaroon na ng lumagpas ka sa iyong limitasyon. Meaning, 'di ba? Alam mo may asawa pero sinusulot mo na. 'Di ba? Ngayon nagkakaroon na ng distraction instead of inspiration. Dapat alam mo yung boundaries mo sa madaling salita. In the same manner, 'di ba? Si ma'am din, okay lang din na magka-crush sa kanyang empleyado. Correct. 'Di ba? Ikaw ba nagkaroon ka na ng walang may itsura dito. For me. Kasi tingin din naman nila sa akin, sabi nila siguro, kapal naman ang mukha ni Nicole, ba't may itsura ba siya? Wala akong crush dito sa office. Ever? Wala. Sa tagal mo sa kumpanyang ito? Wala ka na nakarasan? Wala, di sana na-jowa ko na. Diba? Ako pa ba? Ay, alam mo mabait talaga si Lord. Alam ni Lord. Sabi niya, hindi ako maglalagay ng pogi sa MBC. Hindi ako maglalagay. Delikado kay Nicole. Jujuwain ni Nicole. Very dangerous. Jujuwain ni Nicole tapos sisiraan niya sa radyo, di ba? Nakakalurke, wali. Maaring may pogi naman pero hindi lang pasok sa panlasa mo. Oo, may ganun kasi joke lang naman na walang itsura dito. Baka naman magalit si Bossing Ivan na nakatutok sa atin. Oo, kasi yan ang poging-pogi ng MBC yan. Kagamulak ng MBC. Correct, kagamulak ng MBC. Baka sabihin naman, grabe naman ito. Sabi niyo nakakasakit ka sa amin. Kaya nga ako na mismo gumanti sa sarili ko. Kapal naman ang mukha ni Nicole, ba't maganda ba siya? Di ba yung boss nga natin, every time na dadaan siya, presensya pa lang yan, nagkakagulo na kayo. Correct. Di ba? Si Sir Juan, inisal din ako. May picture na, ulit-ulit pa yung picture. Bago makarating sa opisina yun, hinaharang nyo muna. Correct, kasi papapicture, di ba? Alam nyo po, nung time na uso yung Zoom meeting, ang dami ko pong video nung Zoom namin. Ang ginagawa ko, pinupokus ko si boss. Sasabihin ko sa stories, ang gwapo talaga ng boss namin, no? Di ba? Madaming gwapo dito, di ba? Normal yun, normal yun. Pero normal na magkaroon ng maraming pogi dito, no? Oo, normal. Kasi buti nga partner, nung requirement na yung medyo may itsura, nakapasok ka na.
at least pasado. Nakapasok na tayong dalawa. Damay ko yung sarili ko. Ako na. Buti na lang talaga. Di ba? Kasi kung ngayon tayo mag-a-apply, baka tagilid na talaga. Tagilid talaga. So anyways, may mga pogi talaga. Pero hindi naman at may magaganda. Pero hindi naman ibig sabihin nun, kakanain mo, gagawa mo ng paraan para mapasayo, di ba? Yung mga ginagawa niya, kinakanaan niya si ma'am. Ano ginagawa niya sa loob ng office ni ma'am? Nagkakanaan. Kinakana. Iniisahan. Di ba? Masama ba yung word na kana? Wala naman. Di ba? Wala naman. Kinakana. Ibig sabihin parang, ano ba? Isa pang word ko sana tinitira, pangit pa rin pala. Pangit pa rin pala! Kinakana. Nagiging magkakaibigan. Ganon. Walang diba? masama doon, ha? Walang masama. Correct. Magka-crush yung empleyado sa boss nila and vice versa. Correct. Magka-crush din yung boss dun sa kanilang mga empleyado. Basta, you should know your limits. Correct. Alam mo you should know dapat your boundaries. Kasi pag tumawid ka na sa boundary, lalong-lalo na kung alam mong may asawa. Yan. Diba? O di kaya sa kumpanya nyo, may rules na bawal lang bumuo ng isang relationship. Ang masasabi lang natin ay, naku, sabi ng pabo! Bawas, ligtas points sa langit, di ba? Totoo. Anong kayang masasabi ng ating Grab driver na nakatutok na si Kuya Frederick Fernando? May asawa ka na ba, Kuya Frederick Fernando? Kung meron, okay lang bang may magka-crush pa sa'yo? Diba? At ako, kunyari, sumagot siya, diba, na meron, may asawa na. Diba? At ang tanong, okay lang bang may magka-crush sa'yo? Well, again, wala namang masama. Hindi mo mapipigilan na isang tao may mata siya na marunong siya mag-admire, diba? Nagiging masama kapag ginawa na ng paraan. Ganun. Totoo yan. Diba? Ano din naman kaya ang opinion ng ating kaibigang taxi driver? Uy, sino? Si Papa Adam De Pedro. Uy, Papa Adam De Pedro. Ano pong opinion nyo? Opinion nyo po dyan. Pwede pa po bang magka-crush sa inyo? Ay, pwede ba? Pogi-pogi yan Oo naman, Siyempre. Matikas. Lahat ng mga tsuper na nakatutok sa atin ng ganitong oras, matitikas. Matitikas, matitigas. Yeah. Diba? Matitipuno. Diba? Pwedeng magka-crush pero bawal hawakan. Bawal pisilin. Bawal pisil-pisilin. Hanggang tingin lang. Oo, admire lang, ganun. May nagpahiwating na ba sa'yo na merong may crush sa'yo dito? Wala, kasi hindi din nila ako type. Babalik nila sa akin yung bakit? Maganda ka ba? Para may crush ako sa'yo. Pero may kanya-kanya kasi hindi naman not necessarily maganda Totoo yun, may intellectual appeal, correct. May sexual appeal. Tama. May gano'n na parang, lakas ang dating niya, pero pagka tinignan mo yung features, hindi naman tayo, real talk lang, hindi naman masama yung ugali, hindi naman sa pagiging judge. Real talk, alam natin kung ano talaga yung maganda sa hindi maganda. Diba? Alam natin, pero kanya-kanya rin naman talaga. Ng appeal. Diba? Pero may mga iba na, parang gumaganda siya kasi ang bait-bait niya. Diba? Or parang ang gwapong-gwapo ko sa kanya kasi ang ganda ng diction niya. Diba? May mga ganon. Saan ka ma-appeal? Ano yung appeal mo sa tao? Ayoko namang magsalita kasi baka mamaya sabihin nila, baka sabihin nila. Sabihin mo na, share naman. Mag-agree kami sa sabihin namin hindi. Baka sila yung maging pabo. Naku, Nicole! Huwag kang hechisera dyan! Kami magsasabi sa iyo kung pasok o hindi. Ayoko! Kasi totoo yan, may kanya-kanya tayong ikaw, masasabi mo bang, hindi, appeal mo ba? Ano ba yung tanong? Saan ka ma-appeal? Kanino ka ma-appeal? Sa mga may asawa, sa mga bata, ganon. sa mga mapapayata, sa mga matigyawa. Hindi ko alam. Baka sa mga oily. Hindi ko sure. Baka sa mga masasebo. May ganon Parang ang appeal ko sa mga masasebo. Ganon. Hindi, totoo ba? Kaya di ba, bakit pare-pareho yung may tinatawag na template? O may tinatawag na pare-pares na itsura na parang yung girlfriend niya ngayon, kamukha din ng ex niya. Di ba? Parang ganon. Totoo yan. Kasi may template. Ikaw din, may taong ang weakness ay yung kagaya mo. Kasi parang hindi maganda yung pagkakadeliver mo. parang hindi maganda yung pagkakadeliver mo parang pailalim na tira sa akin na. Uy, maganda naman yung sabihin, yung pagkasabi mo kasi ng kagaya mo, parang pangit na pangit ka. Ulitin ko. Ako lalakohin! I-rephrase ko. Hindi, yun na lang. Maganda na nga yun May mga tao, ang weakness ay yung ang itsura mo. Katulad ng ganun itsura pa rin ko. ba? Diba ganyan yung template? Gusto ko yung nakahati lagi yung buhok sa gitna. Ganon. Diba? May ganon. Gusto ko yung medyo... Gusto ko naka-headset lagi. Ganon. Gusto ko yung medyo maluwag yung ilong. Ganon. Maluwag yung ilong.
May ganun talaga eh. Correct. Ako ramdam ko naman na sa majujubis talagang medyo medyo may dating ganon. Talaga? Sabi mo, oo. I need your support. Kasi wala akong kilalang majubis sa crush ka. Huwag kang feeling. Feeling ko lang din pala to. Sabi na majujubis. Hindi Sino nagsabi sa'yo? Sinong bumulong sa'yo niya? Saan mo nakuha yung information na yan? Siguro marami kang kakilala na parang nagpapahiwatig. Na mga nagpapahiwating sa'yo, medyo nasa heavy side. Correct. Mga ganun. Okay, gets. Ikaw ma-appeal ka sa mga bata. Alam ko na. Sa mga 6 years old. Mother sa mga figure. Sa mga toddler. Mother figure, gano'n. Kasi sila, basta, sila may gata sa labi. Ako, pwede nilang gatasan. Sarap. Hindi naalala ko kasi dati. Ang alin na naman. Mga minor talaga. Mga minor din na gusto sa'yo eh. Wala. Sino mga minor din na wala? Ay, naku, tigilan na natin to. Naku, tigilan natin to. Ano pang i-reveal ni Christopher? Oo nga, ako sasabihin ko sa inyo. Ay, naku, tigil mo yan. Sundan nyo kami hanggang FB Live. Sasabihin ko kung sino-sino sila. Grabe siya sa sino-sino. Kasi yun yung weakness nila. Gusto nila ng kita. Gusto nila ng mas stretch kaya, mark. Kailangan po bang i-memorize yan? Basic! Gusto ko yung mas stretch marks, diba? Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!